Yan, okay na si Tricia. Gatal mo sa puro, isentro. Ganda. Oh, sabi, salamat po. Ada ibu po. Ano ko lang pa yan? Ayan! Gandang tanghali. At panibagong vlog tayo pero dati pa rin. Litapusin ko yung ano. At back to work na tayo. Para mabuhusan na tong tie-beam. At dito tayo sa kanila. Oh. Nagsasako yung mag-ina. Para mag-prepare dito sa ano. Para sa tie-beam. Yan. Yan si Bagyong Undoy. Kaya si mama niya mag-ano na sila magsako. Sako 5. Pira ako sa dahado. 3 5 sako na simento. 3 unom 12 siyam ayun o 12 15 ano upat 15 nga ni 5 3 gayon 15 Babay di Papa na yun. Time-lapse mo na sana. Urot niyo ko again ko ay. Time-lapse mo na sana. Mabayado ni Papa mo. Urot talaga nga ano eh. Kundi ay. Malo! Sana? Sarap. Bakit? Hindi ka eskwela. Saan ba kayo tubig sa? Ano na ito din? Ano kaya ka nung? Katutok ka di camera at katuwad ako. Kaya ba na rin saan? Subusog na yung madagdag ako mga bilo. Sige, kagaluan ko. Magugupangan mo pa. Likot mo naman doon. Likot mo naman. Ada na naman gada ka tuloy. Wala na po din. Ako na sana. Tadi mo iskin sa akin ka nag-i-eskwela ba? Saan mo di pa tulong ba?
pwede ano. Wah, binaluan dito. Kamu haluanan batu. Kuwang shit. Sige kan pakyot. Sige kan pakyot. Dati naman. Yan doy. Mangat doy. Yan sa mga buhusan tadi ngamin. Kamu nga, buo sa rata lahat. Dakali sila mo. Wadi. Ikan ko to. Bayan na. What? Anom? Kaya pala ito. Pito. Pito. Tadi opat. Oh. Pamutang tangaya. Pamutang tangaya usad banget ya. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Pinison mga doy. Basa. Yan, bumili ng yelo. Pado ko! Taga-sigira ka? Asya, di ka ni Udoy? Dali na doy. Amay doy. Doy. Na oran. Shout out doy, shout out. Shoutout kay Daniel Padilla. Tambal ko. Bata ko doy. Dali na doy. Pero no. Ayan, magtutulong na yung magkapatid. Grabok man yun kung natapos na. Ano doy? Lunad po. Oo. Yan. Street tangan ni Udoy. Dapat street. Kapantay ka pa. Yan, dede. Nakajay. Pinagyan baga sa sawadi ko matakalot. Ay, narogawan. Ikul-ikul na. Ano, Tricia. Yan mo na. Bukasan. Ada doy, rep-repan. Kagi din. Yan, okay na si Tricia. Di na molbot. Magubat pa. Di ka makanako. Ano? O, tama na Udoy. Salamat. Lagyan na ni Kuya Ploy yung ano, bakal. Oh. Ano yan? Diretso sa to? Dolo-dolo? Basta makasagad siya. Nakaloob na. Ito yung... Dapat trabaho ko tayo stay. Ay, binangga Kuya Puloy. Adi baba. Bada, takot ang wala kuya. Binangga yung baba. Iangat ko kaya, tapos ito lang. Oh, kaya raw. Bangga pa lang, kargan. Lahat. Ano? Wala ko na? Gram. Lahat. Tuloy. Putulong talaga. Yan. Luluto sila ng ano, pansit. Oo. Okay. Alright. Tol. Palumok sa graba. Palumukin muna natin para mabilis. Gatungan mo. Oo. May ano yata kayo dyan? May gasol. Gasol. Ay, lagat na kayo. Ay! Amoy, palyado. Parehas kami, di nagkakakilala ni Lala, no? Parehas, inuubo rin.
Boring yan talaga uso ngayon kasi Lukang Pinoy no. pag ganito umaga, Yun. grabing init. Lukang Pinoy. Oo, Inuupo na, panay painom ng malamig. yun nga. Pag gabi, sobrang lamig. Grabe, paiba-iba yung klima. Pero ako talaga, nung nagluto kasi to, naipon yung hamog, pasma, tapos naulanan. Pasma. Discarding malupit ni Kapuloy. Yan, manguha ko ng boulder. Malagyan nyo ng mga bato. Sila nagluluto doon ng pansit. Naka-premiere tayo. Shout out sa mga nanonood ng premiere ng cellphone ko. Silent viewers. Shout out sa mga silent viewers. Alright. Hirap magtrabaho na may ubo. Hinihingal ako. Lagyan ng boulder. Isa pa? Kaya Puloy? Isa pa. Dito, te. Lipat lang yan dito. Para malapit pa. Lipat tayo. Lalagay yun. Hindi naman tayo. Ha? Ayun na yan. Ha? Ayun. Wala ko na. Paa mo. Baka tumumba ito ko. Kulang pa? Oh? Kulang pa. Parang ng patil eh.
Ito kalamansi rin. Ano ko lang pa yan? Okay na. At kabutangan ko sa dakulo. Parang kati. Dakulo, kunin ko dakulo. Umus ang ibang sa makay. Oo. Pagdakit ka ni Jire. Oo. Pagkita nga ni. Pansit. Pahaba ng buhay. Masyado. Hindi man ako naniwala pag pahaba ng buhay. Ay, ko na kayo. Yan, meriendahan. Pansit. Lagas. Ayos. Ay, ngayon ka to. Hmm. Ngayon ka to. Pansit. Alright. Tara na, kain na. Di man ma... Kainan. Kain na! Sabi ko nga, bago nga simulan yung ano, dapat pala kinilo to. Para makita sa yung mataas ng bahay niya kung tumaba. Kain na! Ayun talaga yung kulang. Hindi pwedeng hindi. Dali na! Hindi pwedeng hindi. Ngayon na. Sama nga natin si ano. Mamanot talin. Sunit pa lang. Pagdala ng kiluhan. May kanin. Dala ng kiluhan. Kalamansi lang naman yung kulang. Yan. Nakakman nga natin yung Toronto, Canada. Ay, ganun. Amo. Ako magsap na nila. Amo. Sap na mong bigang. Sa makaon. Bubul ay. Kain po. Kain. Oh, alokin mo sila. Kain mo sila, alokin mo. Mami, God! Yan. Yan po, kain po tayo. Kain, kain. Ano yung bu? Po! Pagmanoog na po yun. Sugbo. Maman ng kakayat. Hamang nagkaon kaya ka mo. Alam pa dito. Kama naman yun, Dado. Oo. Ano yung nagkaon? Masari mo siya eh. Naging umaritis. Nandun nga na, nag-reklamo na. Halip na kulo niya. Ang bago. Kaso nga. Parang wala ng tubig. Walis mo na. Saan naabangan? Ikakalutan. Itusok mo sa mata ka na. Okay, okay. Nakatalisan na. Itapat mo man sa ito. Hindi natin mabibikot. Kasi mamam na sana. Hindi natin mabibikot lang pa rin. Grabe magluto ng merindahan dito. Dami. Hindi maubos-ubos. Busog talaga. Right. Oo. Naligpitan na. Malupit magano.
Maalagang trabador. Malupit. Malapit magpamerienda. Sobra-sobra. Ang premier. Tapos ako kumain. Kapit viewers, sarap. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Siyempre, mga sponsor ng Pabahay Project ni Kain Uli. Shoutout po sa inyo lahat. At yung mga nagbibigay ng mga pangkain. Food allowance. Amo ay. Ha? Tapos mo na lang yung bato. Pa! Di man, nalangan makasuksok. Pakuha ko sa saraga. Katangad na di kuya. Tatampo ng kaya kapon. Tutok mo muna bago mo ito. Oh. Matutulid na sa'yo, mabaman. Nagkusa na. Nagkusa. Ay ko ipikot mo muna pa kusan iraga, pasandig sa raga, taning iharog sa nakana. Taning di matawbang kasiminto. Adi. Suklon mo muna. Hindi harog ka na. Parang naka mo de. Oh, sabi, salamat po. Ada ay buto. Mayan. Ada di matawban. Okay yung gano'n ng ano. Aduh, sa tanggalong ko. Tanda na. May pagbubulan sa na yan. Ha? Ano to?